Ano yun? Ayun din mo maglo-load daw. Bilit. Dito, pakita mo. Oh, kainis naman. Pakita mo yung loading ng card. Daya naman. Oh, kumuha ka ng 10. Pakita mo yung loading ng card. Loading ng card. Bus card. Bagal na makumuha. Tatapo ako ng tender ha. Masok na. At ngayon, i-store ko na yung amount. No receipt. Okay. Big receipt para maganda. Yan, meron na. So ngayon, dahil wala na akong sasakyan, tulog tayo ng bus card. ayan. Ganito. Nol top-up machine. Push natin ito muna para Ayan. welcome Welcome Rotonda. insert Nol Card. Sabi, insert Nol Card daw. Ganito. Bago na to ngayon, oh. Oh. Reading card. Please wait. Oh, meron pa akong 9.50. Okay. So, Ano sabi? maghuhulog ako. Malalaman naman kung magkano yung amount na hinulog mo eh. See? So, ang ninote ko is 20. Pwede akong mag-end without receipt o mag-end with receipt. Okay. Ganun lang kadali guys. Napakadali. Tapos mag-out na yung card mo. Oh, syempre ako din magta-try ako. Bili. Mami naman, Ako din. videoan ko siya. Ay, wala na Dito sabi. na kami sa Mall of the Emirates. Okay, Bili. Ayan, si Mami naman daw. It's my turn. It's Mami This turn. is my Nol Card. Actually, kay Kuya pa to eh, kasi may Y eh. Kay Kuya Oh, Iwa the pa metro. to. Metro daw. Metro bus. Yun. Oh, bili na. Ibang to. Buti na lang, walang pila. So, ito. Yeah. Saan man Kada yung small more. Dami naman distraction. Ayan na, Mami. So, ito na. So, actually, ito kay Kuya pang Nol Card to. Dadagdag. So, ano gagawin ko? Push ko mo to. na. Push, yes. May camera. Okay. Wow. And then, I will Mami, put... follow the instruction. How you will insert your card. Ano to? May Yun o. Yun o. Yun o. Kung ano itsura niya. Ganyan. Ay, Yan, ganyan. Ganyan. Oo. okay. Ganyan pala, guys. Ganon. Ba't ikaw yung pinakita kanina? Hindi, kanina ganun nga eh. Oh, yan na. Insert. Ang lapit naman. Okay, reading card. Please wait. Reading card. Oh, meron So, siyang 13.50. I have 10 dirham. Ayan, Ang lapit naman yan, da. Yeah, I have 10 dirham. And then, I will put this one. 13.50 pa yung laman ko. So, ay! Ayan. Okay. Oh, so, 10 dirham pumasok. And without or and with? Siyempre gusto ko and with. I don't like and without. And with. Wow! Ayan na. Feeling turista. So, ayan na. I-check na niya yung aking card. Okay. That's it. Ang kusis, no? So, ilalagay natin dito. رجاء الانتباه القطار المتجه إلى الخوض سيصل إلى رصيف الخوض. Your attention please. The train to Creek will arrive at Creek platform. Hey.
Greek lang. Nag-card inquiry tayo mga mamshi. Ayan, card inquiry. So, i-ex ko na. Kasi hindi kanina nag-ano eh. Hindi check out eh. So, ex ko na. Ayan, tapos tanggalin ko. Ayan, balik na siya. Okay, so si kuya yun, nag-check din siya. Ito yung dito sa ticket Nol Card ng Satwa Bus Station. Ayan, nasa Satwa Bus Station tayo. Satwa